Hi guys, welcome sa ating bagong video. Ang video natin ngayon is magre-replace lang tayo ng brake pads o magki-cleaning. Sa procedure ng pagre-replace at pag-cleaning ng brake pads ay ganito yung gagawin nyo. Okay guys, yung brake pads natin is makapal pa siya, so hindi natin siya papalitan, magme-maintenance lang tayo. So ngayon, nakikita nyo yung upper at saka lower na bolt. Yung kinabitan niyang bolt na yan is caliper pin. So pag nag-replace kayo or nag-cleaning kayo ng brake system natin, kailangan nyong lagyan ng o i-grease up yung caliper pin natin para hindi mag-stack up. So isa din yan ng cause bakit nagkakaroon ng hindi pagkapantay-pantay na pagka-nipis ng ating brake pads dahil sa nag-i-stack up yung caliper pin natin. So ngayon, makikita nyo dyan yung caliper, nasa taas ko nilagay. So, yung pin na yan, yung lagayan ng pin, caliper pin na yan, yun ang lagyan nyo ng grasa. Okay? So, i-grease up nyo siya para hindi mag-stack up. So ngayon guys, ang purpose lang nito, bakit natin tinanggal is mag-cleaning lang tayo ng brake system natin. At saka, yung brake pads natin, linisan lang natin at sig-grease up. After nyo mag-grease up yung caliper pin at saka yung brake pads, yung lagayan ng brake pads natin, yung plate nya, so i-check nyo yun kung makadikit sa rotor blades at saka yung lagayan nya mismo. Okay guys, so after nyo ma-install lahat, pati yung brake pads natin, yung caliper, nag-grease up nyo na lahat, i-install nyo na, i-check nyo, paikotin nyo yung rotor blades para ma-check nyo or malaman nyo kung may sumasayad ba or matigas pa rin siya o hindi na. So yun guys, hanggang dyan lang yung video natin at maraming salamat sa inyong panunod at don't forget to click subscribe, comment, like at kung anong gusto nyo video.